Oh! Ano yan? Ah, video-video Ano yan? Maraming lilinisin dito, nagbibideo ka. Magsimula ka na! 1 to 10? Oo. 11. What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. Ulit. Wala ka ulit. What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. I'm Japet. And I'm Jasper Amorin. I'm medyo malito. I'm James. You. Alex! And welcome back to my channel. Yay! Yung gagawin natin ngayon, kung nga pala, wala pala si baby girl. We miss you, baby girl. See you. Kailan ba uwi siya? Depende sa kanya. Depende sa kanya kung kailan. Di pa kasi siya nag-chat na babalik siya dito eh. So, kami na muna dito. Binigyan namin siya ng time na makaspend yung family niya and friends. So, Yes, makagastos. Makaspend. makaspend ng time sa family. Sakto bitaw. Makaspend. Binigyan namin siya ng time. Na makaspend og time sa iyong family. Asad mo naman. Sabi nga. Ngayon guys, yung gagawin namin, kasi di ba nag-promise si Jasper na anuhin daw yung part. Guys, hindi guys. Alam nyo ba yung gagawin ngayon guys? Hindi renovation guys. Cleaning. Pero sige na lang kasi doon kami nakikitulog. Mag-interior cleaning. Mag-interior design din siya sa kwarto ko kasi pangit daw yung mga pagka-arrange ng mga Hindi gamit. pangit tayo na nagsabi pa. Joke lang. Hindi, sabi niya, may mas better daw na arrangement. Yun. Pwede ba pakisama niya sa akin? Na, hindi na kailangan sa iyo yun. Pinakamaganda yun sa'yo. Sana all. Sige na, Just, start na. Sige na. Darating kami sa kwarto. 3, Hindi yan. Wala yung kwarto. Oh! Ano yan? Ah, video-video Ano yan? Maraming lilinisin dito, nagbibideo ka. Magsimula ka na. Simulan mo. Grabe guys. Tingnan nyo nga, kwarto pa ba yan? Ito guys, ito una natin ililigpit. Oh, ganito. Gusto mo ikaw iligpit ko? Lugi kami dito guys, nagpapa-videographer siya. Daya, ako mag-videographer. Guys! Wait lang! Meron kaming ipapakita guys. Ganito ba pagkatubi yung... Kulang pa kasi yan. Ganito sige. kasi yan, oh. Hindi na rin maayos. Tingnan nyo, oh. Ganyan yan. Sige. Kasi gagamitin to. Doon kayo para makita nyo kung paano Iitsa na niya sa to. Alam na ka na namin. alam na ka namin. Alam na ka namin. Ito, alam na ka namin. Ito, pag-plus guys. Walang cleaning na maganda. Wala mangyaring maganda dito. Alam ko Ilang na bite pala to, guys? Gusto kasi ni Teo guys, interior design. Sige, designan kita. Wait lang. Hawakan yan. Wait lang. Mami Carly. Hawakan mo, Mami Carly. Lagyan mo ng ruffle. Ano daw? Lagyan mo ng ruffle. Look, grabe. Pwede ka na maging designer, Just. Okay, guys. Dapat naka-crumpled style. Dapat may slit. Ganyan. Sige naman, di tayo matatapos. Pwede naman ang pila. Ay, ako na. Sige, tingnan natin. Dapat maayos. Ito mga, anong tawag sa Mga maliliit na plush unan? pillows. Little pillow. Plush. Yung mga malalaki, minus pillow. Bakit? Ba't minus yung malalaki? Pero dapat yan yung minus, no? Dapat yung Oo. malalaki yung flash. Okay na yan ha. Ay, labas mo yung flash. Ob yung ano na yun? Kulang to, apat to ah. Nasa sa kabila yung isa. Kinuha na yung dalawa ko. Ay, Kinuha na yung yung dalawa. may YouTube ako, may Facebook. Ay, tayo mukha. Apat na mukha. 4 pics, 1 word. Meron na tayong pang boobs, be. Sige, Saan maganda yung bed? yung bed. Parang nakatayo. Parang ganun kayo matulog. Wala ka na kasi dito talaga siya. So hindi pala to. Wala pala. Wala pa lang gagawin na. Sabi ko ba sa ilis pala? Linis lang ba? Akala hindi. Oh my God. Akala ko ayos. Dapat yung bed. Oh. Kasi maganda kasi yung bedside table. Hindi dikit ito. Pangit tingnan, di ba? Dikit siya. Dapat yung table. Maganda yung bedside table dun. Tapos yung bed dito. Pero magiging masikip siya. Wow. Pwede naman yung table mo, iganon mo. Ganyan natin. Tapos, Ganonin na lang. Ganonin na lang guys. Tapos ito yung ay matatakpan din kasi ito pangit din. Sayang. Yan nga cabinet dun yan. Ang mangyayari, linisin muna natin. Oh. Linis mo na, linis. Hindi, ang mangyayari.
ayun guys, sabi ni Tio guys na try daw namin i-move to. Pag ganon, Konti para Ba- lumaki yung ano. bahala na daw matakpan yung kurtina. Pero yun guys, try natin kasi siya yung may-ari. Sige. O, 60 pesos, buy one take one. So 120 lahat. Kasi yung precious, ganun pa rin eh. Pero wala naman akong paglalagyan. Tama. Mga apat. Maganda pag... Wala namang ilalagay kayo. Duo! Oh, sana all. What's up, Ketchup GC? Oh, binigay to ni ano eh. Andun sa luyo. Andun sa luyo. Ni Russell. Oh, binigay to ni Russell eh. Oh, di ba? Effort. Sana all Russell. Shout out to Russell. Meron tayong lalagyan ng suka. Ito, binili ko to sa ano, sa Amsterdam. Oh, Amsterdam. Oh, yan, ikaw. Sa May pamunas ka ba? Dishi. Oh, pamunas. Kuha ka ng pamunas. Mabasag. Kabok. Sige, pamuna. Ba't binigay ni Tio sa akin yung basahan? Kasi ikaw yung humingi eh. Di ba may vacuum? Oh. Ano yung vacuum? Wag na, maingay yung vacuum ko na. Sige. Sige, yan na. Sige, ikaw na yung vacuum. Go Jasper! Go Jasper! Go Jasper! Go Jasper! Go! Ang next kong lilinisin guys, yung mga bibig nito. Ito na, wala nang alikabok na madadala. Wala. Oh! Eh natural, basa yan. Kailangan mo yung punasan ng uga. Wala. Okay. Ayaw. Kailangan punasan ng Uga? tuyo. Tuyo. Ito punas natin! Ipupunas. Ay, sorry. Igang. Ay. Ano sinabi mo? Ay, Ay. wait lang guys. Parang andito lang yung linya eh. Sige na. Oh, baka wala tayong matapos dito. Oh, ano na gagawin ko? Sabihan mo lang ako, ako bala. Move. Yan, okay na ba yan? Okay ka ba, Chan? Okay na ba yan? Wow! Nakita na namin. Nakita na namin yung plano mo. Ewan ka siya. Ano yun? One, two, three. Meron pa alikabok. Go, move! Ay, ang daming madumi. Diba? Sige, next. Kunin natin itong bedside table muna. Sige. Para... O, kunin muna namin guys. Sige, in 3, 2, 1. Hindi naman. Ano? Huwag kayong mag-away. Tumawag na lang tayo ng manok. Tiktilaok yun, Koys. Ganyan pala yung magtawag ng manok. Oo, tapos tumatakbo na yung mga manok kasi para alam na nila na may bahog ba. Ganyan pala. Sa inyo, ano parang tawag? Paano tawagin yung manok? Oh, di ba? Kulang lang ng tiktik. Kulang na tiktik. Kulang lang ng tiktik. Sa amin, kung tiktik. Wala. Di ba guys, ano no? Kasi mabilis yung manok no? Oo. Tapos kruk, Oo. slow mo. Oh, parang owl yan ah. Oh. Hindi, yung ano. Wala Ay. Ay, matamis ba? Matamis ba? Matamis ba? Ikaw, matamis ba? Ikaw ka Ay, kayo. May nangyari kagabi guys. May mga ipit-ipit na nangyari. Guys, nagulat kami guys. Nagkami kasi kami ni Rishi. Tapos siya, nakaganon siya sa higaan. Nakaganon yung kamay niya, nakaganon. Tapos ako, ilagay natin na si Apit ay ako. Oh, ganon. Tapos ikaw si Apet. Ako si Apit. Oh, nag-cellphone ako. Ayun. So, nagulat na ako kasi nagsa-cellphone ako, tapos akala, yung alam ko, tulog na si Apet. Nikalit na ko gano. Gulat! Lingin ko rin siya kagagad. Sinek ni Dishi kung maluwag-luwag. Huwag ganun, Brian. Ha? Ano? Akala na siguro puwet niya yun. Makati yung puwet niya. Tama, siguro makati, pero nakaganon lang yung kamay niya. Kaya, Akala niya, puwet niya yung... kinamot talaga. Kinamot niya. Yung muscle na lang yung kumak. So yung tanong, matamis ba? Wala tayong matapos ito. Trabaho!
guys, after ilang oras na pag... Ilang oras ba? Ilang oras, mga ano? Anong oras na mga yun? Mga 3 yun, di ba? Mga 2, ay mga 2. O mga 3, oh. Tapos, ano na, anong oras na? Alas 10 na ata eh. 9:40. 9:40 na, so mag-alas 10 na. Oh, ilang oras yun, Pet? Ilang oras? 3 minus 9, 6 hours. So, after 6 hours na preparation ni Jasper, tingnan natin kung gano'n. Lahat guys, nagtrabaho Kami lahat alam, pero guys. siya yung utak. Touch lang yung akin. Ganun lang. O sige, pakita na muna natin kung gaano kaganda ang... Bedroom ni Glaster Capuno. Yun guys, nakita nyo na kung gaano kaganda. Wow! Grabe, pwede na to mag-interior designer. Hotel si Teo. Boys, sa akin na naman. Sa kanya next at kay update guys. Pero tingnan natin kung ma-impress ba si Mama sa bagong room ni sa Teo bagong Teo. room ko. Tingnan natin kasi di pa nakita ni Mama, doon si Mama sa labas. Kita natin kung Pero trivia, talaga, no, before pa kami pumunta dito sa Bohol, sinabihan ko talaga si Teo Teo na i-rearrange natin yung room mo kasi maganda siya pero may ikakaganda pa. Pero ito talaga guys, itong relo talaga guys, pinatanggal niya talaga yung sticker. So, pinalitan na ng bagong orasan. So, Pa yan kay Jolly Bro. tsaka thank you Coach Jolly Bro ka pala Thank you, dyan. Kois. Thank you, Kois, dahil natanggal ko yung relo nila. sabi ko talaga sa kanila sa lahat ng room nyo, yung relo nyo, yung gusto ko talagang tanggalin. Na natanggal dahil sa'yo, Kois. Thank you so much, Kois. Tsaka syempre, pagpasok mo, ito yung una makikita mo. Wow! From US. From US Sana na Canada. Thank you, Coach Echo. Hawakan mo lang. And ito guys, before natin pakita pakita kay kay Mama. Ito yung nag-symbolize kay Teo Teo. Sobrang hirap mag-isip ng anong ilalagay dito. So, bakit may medal? Ito yung nagsisimbolize na seaman siya. Tapos ito, as vlogger. Tapos ito, yung pangalan niya. Kasi sa kanya yung kwarto na to. Bibliography. So yun, ipapakita na natin kay Mama tsaka kay Papa pala. Papa, oo. Kasi tumulong si Papa kanina sa pag-ano ng bed. Pag-assemble. Kasi sabi ko, wag mo na i-ano yung bed frame. Kasi masikip, hindi sila makatulog dito. Sabi niya, oo. sige na, bahala na. I-assemble na natin para ma-imagine ko na talaga yung Oh, final. actually guys, pagkatapos ng vlog, i-disassemble namin ulit. Ay, hindi ko mag-assemble ka mag-isa. Ilang oras na-assemble kayo. Yun yung isa sa pinakamatagal. Oh, ikaw kasi. Sige na, Pakita natin kay Mama, Papa. So guys, andun na si Mama at Papa sa labas. Patos. Patos. Pagkatapos. Patos, guys. Tapos. Pagkatapos, papasukin natin. Tapos Tingnan natin yung ipa-rating natin kay Mama at saka Papa. Ayan, ay, hindi ko na. Ay! Wala na. One, two, Oo. three, go! Oh! Na-outro? Sa may tanaw niya, doon ako na. Direta. Outro, no-usab, no? Tanaw ba naman? Outro, no-usab. Man. Oh, Di ba? Tanaw ma, all about kinsa man na. Mister. Sakto lagi kayo. Oo, sakto kayo lagi. Itong pumero, sayop to? Ha? Sa'yo to from Nice, nice. I-rate ma, pila man? 1 to 10. 100% yan makita. 1 to 10? 11. Picture yan. Daddy, si Daddy. Ka pa? 101?
Grabe, amazing. Wala si Ate Glay ngayon guys kasi andun siya sa Tagbilaran, hindi siya sumama kasi doon lang daw siya. Kasi malakas daw internet pag wala kami doon. Congratulations Jasper, isa ka ng ganap na interior designer. Wow, grabe. Sa akin na yung susunod, just lang. Sige. Akin din, just. Sa kanila yun susunod, tapos kina mama. Wala pa kasi pipinturahan pa yung kwarto na. So guys, doon po nagtatapos ang aking vlog kasi medyo mahaba-haba na tong video na to. Maraming salamat Jasper kasi nung nasa Cebu pa kami, lagi yung sinasabi, Teo, baguhin natin yung ano mo. Kita itong kurtina, sabi niya kasi Papalitan. maikli pa yung kurtina. Papalitan to ng medyo mahaba daw kasi medyo maikli rin. Kulang. Tapos i-angat konti yung ano kasi masyadong mababa din. Kakutas. Okay na lang. Okay na yan guys kasi medyo mahaba na talaga yung video. So doon po natatapos sa aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!